Ang mga online na larong ito ay mukhang nakakatuwa, hindi nakakapinsala. Ang ilan ay nagmumukha pang tulad ng lumang laro sa arcade. Inaakala ng mga magulang na ligtas sila, alam mo? Ito ay para sa mga bata, subalit ang mga kwento ay napakatuso, kaakit-akit pa. Hinahatak nila ang mga bata. At alam mo, ang mga maninila ng bata ay pupunta kung saan nasaan ng mga bata. Kasama ang aming anak na lalaki, akala namin ay mahigpit kami. Pagkatapos ng klase ay nagkakaroon siya ng ilang oras para sa takdang aralin. Pagkatapos ay isang oras para sa mga laro. Iyan yun. Ngunit ang bagay ay, ang ilan sa mga larong ito ay walang mga kontrol ng magulang. Kaya ang lahat ay binuksan. Sinimulan naming mapansin na lumalag pa siya sa kanyang oras. Alam mo, nagsimulang lumabas ang laptop mula sa aming pananaw. Nahuli namin siyang nagsisinungaling ng ilang beses. Iniwasan niya ang aming mga mata. Ang kanyang pagkatao nagbago. Umuwi kami isang gabi at nakaupo doon ng laptop. Sa ganyang paraan namin natagpuan ng mga mensahe, larawan, video, ang mga bagay na pinadala sa kanya, ang pinapagawa sa kanya. Siya ay nahila papasok doon sa pamamagitan ng isa sa mga ito, maninila. Lumipat ito papunta sa dark web, alam mo. Kakilakilabot na bagay lamang. Mga bagay na hindi ko pa nakikita sa aking buhay. Kakatapos lang maging 10 taong gulang ng anak naming lalaki. Ito lamang ay traumatiko at lubos na hindi inaasahan. Iniisip namin na dapat nakita namin itong nangyari, na dapat naming malaman o naroon kami para protektahan siya. At pakiramdam namin na wala kaming nagawa. Ito talaga ay bangungot ng bawat magulang. Agad kaming nakipag-ugnayan sa pulis. Pinaalam nila sa aming anak na lalaki na hindi iyon ang kanyang pagkakamali. Sinabi nila na ang lalaking gumawa nito, nabura niya ang lahat ng kanyang datos. Siya ay isang multo. Kaya siya ay nandoon pa rin. Alam mo, ang mga bata ay naghahanap para sa isang takas sa ibang mundo at sila ay nakakakilala ng mga tao. At iniisip nila na ang taong ito ay mabait sa akin online, kaya kaibigan ko siya. Ngunit kailangan nating sabihin sa mga bata na hindi ito totoo at sila ay mga estranghero at maaari silang maging mapanganib. Alam mo, kung nagkaroon ako ng paraan ko, ang mga larong ito, ang mga app na ito ay dapat para lamang sa katuwaan. Sila ay mga imburnal, dapat silang masara. Ito ay maaaring kumuha ng kasing kaunti lang ng 2 minuto para ang isang bata ay malapitan online. Hindi mo kailangang bantayan ng iyong mga anak, ngunit kailangan mong subaybayan ng kanilang pag-uugali sa online dahil ang isang estranghero ay maaaring makipag-usap sa kanila sa anumang oras. Magkaroon ng mga tuntunin at mga kinahinatnan kapag ang mga tuntuning iyon ay nasira. Ang lahat ng mga aparato at mga laro ay kailangan magkaroon ng kontrol ng magulang sa kanila. At kung ang isang laro ay hindi kahahayaan, sa gayon ay hindi makakalaro ang iyong anak. Tuldok. Natutunan namin ng mahirap na paraan kung ano ang kinakailangan upang protektahan ang mga bata doon, online. At nais naming tiyakin na alam ng mga magulang para hindi nila kailangang matutunan ang parehong mahirap na aral na ginawa namin. Para matitiyak namin na hindi na ito mangyayari muli.